Mateo at Sara gustong matikman ng mga magiging anak ang buhay probinsya. Gusto ni Mateo Guidicelli ang konsepto na lumaki ang kanilang magiging anak ni Sara Geronimo sa bukid. Ang actor-athlete na si Mateo Guidicelli ay na-inspire sa farm life at sustainable living mula sa kanyang mga kaibigan na meron ng sariling mga properties sa probinsya. Ang balita nga, nakabili ng bundok ang mister ni Sara Geronimo somewhere in Paete, Laguna kung saan nakunang nangangabayo ang celebrity couple. Ani ni Mateo, plano rin niyang manirahan sa isang malawak na farm kasama si Sara at ang magiging mga anak nila in the near future. Ibinahagi ng aktor at athlete na si Mateo Guidicelli ang pagkahilig niya sa farm life at sustainable living noong maging special guest sa weekly cooking show ng GTV na Farm to Table noong ika-24 ng Abril. Kasama niya ang kapuso chef at food explorer na si Junior Royal. Naikwento ng aktor na nagkaroon sila ng idea ni Sara sa farming and sustainable living dahil sa kanilang mga friends. Sabi ni Mateo, "I have some friends that inspired to do sustainable living kumbaga. Especially Sara, my wife, I have a friend that inspired us talaga." When we went to his farm, talagang 100% sustainable. Isa sa goals niya ay maging mapagkumbaba bilang sa sariling pagtatanim nila kukunin ang kakainin. From waste management to food, they grow their crops, they eat their crops, pahayag ni Mateo. Actually, isa raw ito sa mga pinagpaplanuhan nilang mag-asawa para na rin sa kanilang kinabukasan at sa mga magiging kids nila pagdating ng tamang panahon. Sabi ni Mateo, "Now that I have my own family, why don't I do this? For my future kids, for my brother and sister-in-law, so it will remind us and will always humble us of where we are from ba? It's very important to me." Inamin niya hindi naman niya habol na pagkakitaan sa pagkakaroon ng farm. Mas gusto niya raw ito simulan dahil sa layuning bigyan ng basic na space ang magiging anak nila ng misis na si Sara Geronimo. "The concept that I want is off-grid talaga. It might not be a monetary investment but it's an investment for the family. When we have kids, I want them to grow in a space na that is very basic. They will learn how to touch soil, be in the mud, cross rivers, kumbaga. Yun yung things like this, we're planning for the future and, hopefully, our future family," dagdag pa ni Mateo. Gusto ni Mateo Guidicelli ang konsepto na lumaki ang kanilang magiging anak ni Sara Geronimo sa bukid. Dito raw na-inspire ang aktor na pasukin din ang pagtatanim ng iba't ibang crops lalo pa at iniisip na niya ang magkapamilya. "Now that I have my own family, why don't I do this? For my future kids, for my brother and sister-in-law, so it will remind us and will always humble us of where we are from ba? It's very important to me." Isa sa goals niya ay maging mapagkumbaba bilang sa sariling pagtatanim nila kukunin ang kakainin. Mula nang ikasal si Mateo Guidicelli sa asawang si Sara Geronimo noong taong 2020 ay nagkaroon na agad ito ng plano na magkapamilya. Ayon kay Mateo, bukas daw siya sa lahat ng nangyayari sa buhay niya sa kanyang asawa. "I believe in sharing, so what's mine is hers. If I go to work today, whatever I bring home is now for my family, for our future. My number one priority today is my wife, not my parents anymore. It's very important to have that mindset when you're starting a family. I can't wait to have our own, but in God's time. We'll see. It's important to be ready for things like that. We've been blessed because we've been working for a long time and were able to save enough. I'm lucky, too, that my parents have taught me how to invest properly in different ventures.